Yan ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiging sa silamanan sa liko'y buhay upang hinihirang ulit ang pag-ibig sa mandulupin. Masisingin sa nakakatulong sa simulan sa langit ng pagkaw ay nilatang nilakaw sa pagkayang minamahal sa kang magawang suwitan ay managiging ang ituloy na karapyan kay Dapang ay nagiging kumapakaraw ka maraming magsinta ay naging sa akin mo. Isa ang mga mundo, naiingan ay marunong. Ngayon tayo mula sa hamon ng tanda, nilang isang pangangin na umarila. Inangat sa puso ang paniniwala, ang himawang para sa subuan buhay na panapan nalaungan ay ang pinanglagantan. Alhamdulillah, pagpalay pa sa mundo. Ang samo, lagi kang mamahalin, walang pinigil sa damdamin, mga pangako'y tutupalin. Habang buhay kami sa'yo'y magpapatay, mananatili sa puso't isipan. Ang lahat tumutin ay nagbuwis ng buhay, nasa piling ay kapal. Ang sangkay nabuhay, mula na bawis suot buhay, kapayapaan karatungan ay ating ang nagantan. Female voice, male voice, lolly voice, monster voice. Okay, ang time check natin, 5 minutos pasado po, alas 7 sa umagang ito na. Okay, ang kalendaryo natin, araw ng Martes, 23 ng Enero 2024, mga kapanalig natin sa programa mga suki, no? Okay. Okay, papasok naman ng programa po sa Consolidated News natin.
Okay, siyempre sa programa rin na Halo-Halo Special, opinion, balita at iba pa mga kababayan, no? Okay, kasama po serbisyo publiko, tinig ng mamamayan, and then sumbong ng mamamayan. Okay. Okay, babati muna tayo. Good morning, good morning, good morning sa umagang ito. Magandang umaga sa inyo lahat mga suki, no? Okay, greeting natin. Okay, sa international greeting natin, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Okay, lahat po ng naniwala po sa programa natin, no? Anong unahin natin? Okay, itong situation sa Gaza. Okay, humanitarian condition in Gaza dangerously. Okay, pakinggan natin. Ayan po mga 3 hour nakaraan. Okay, itong balita ito mga suki, mga kababayan, no? Para aware tayo. Okay, meron akong sasabihin mamaya, no? Okay, itong salitang facade. Okay, ayon po sa explanation ng salitang facade. Okay, sinabi po ng lecturer na yon. Okay, mag-educate sa atin tungkol po the passage of time. Okay. Okay. Designing of the malapit na po, designing of the end of the world, mga kababayan, no? Designing, okay, of the end of the time. Okay, so kasama rin facade. Okay, sinabi po ng lecturer, kasama po mag-graft and corruption, kasama po mass killing, okay, kasama po ng mga assassination, ginagawa na po yung mga assassination, no? Okay, katindi po ng mga spy po ng Israeli, mga kababayan. Can you imagine na layo ng Beirut, Lebanon, kaya nila po ipuntirya kung may target sila, no? Kalayo po ng Syria, okay? 4 po ng mga personnel, okay, ng mga Iranian daw, mga suki, no? Okay, napuntirin niya, 4 po ang patay. Okay, general po ng Iran Republic ay nadali rin po, mga kababayan, no? Diyan sa Lebanon, okay, sa Beirut, itong deputy po si Sali Al-Nuri po ay nadali po, mga deputy po ng yung organization po ng Hamas, mga suki, no? So ganoon katindi. Kaya nga sinabi ko yung salitang facade. Okay, diyan daw sa Surah Al-Isra, mga kababayan, in-explain ng tao yon, kasama po doon sa mga plano ito ng mga ayaw po sa mga masasabi na natin ayaw sa atin, mga suki, mga kababayan, no? So yon, pag-ingatan natin. Okay, katindi po ng mga sophisticated ng kanilang kagamitan. Kung talagang punteriya ka, idadali ka, wala kang magawa sa mga suki, mga kababayan, no? Kaya ka madali po sa kanilang sophisticated ng armament. Okay, itong mga tinatawag na drone, unmanned po ng mga equipment, and then puminsala sa iyo, mga kababayan, no? Okay, ganon. So, kasama yun doon sa salitang facade, no? Okay, kinuha ko lang pinaka-importante po ng explanation kagabi na isang lecturer po tungkol po the design of the end of the time, okay, sa kasalukuyan, mga suki. Marami ng salitang natin mga baynat, okay, mga palatandaan, talagang yung ayat, okay, sa Suratul Isra ay tama po doon sa explanation po ng ng educator na yun, no? Okay, magpaalala sa atin. Ayan, dapat
malalaman natin kung anong salitang pasad sa mga guro natin, mga suki, mga kababayan, no, yung mga eksperto. Okay, kasi hindi naman ako graduate ng mga ibang bansa. Base lang sa pag-research, sa pag-aral, self-learning, ang nalalaman natin po, mga kababayan, no? Okay, so yung salitang pasad dapat po pag-ingatan natin, no? Okay, baka mangyari sa atin sa mga buhay-buhay natin, okay, na ganun po gagawin sa atin, mga suki, no? Kasi malala na. Okay, ang problema po sa gera na yan, mga suki, no? Okay, sa talagang nasa Suratul Isra, talagang maraming mamamatay po, mga kababayan. Okay, sa nangyari po ito, gera po, mga suki, no? So wag na tayo nagtataka. In-explain niya isa-isa bakit po maraming namamatay po mga Palestino, mga suki, no? Okay. Pero may sinabi siya na may second wave, okay, kumakalaban sa kanila, mga kababayan, yung mapang-aping itong pamahalaan po ng Israeli government, no? Mayroon na katapusan niyan. Okay, meron second wave. Okay, mga generation po ay babanat din sa kanila, mga kababayan, mga nakikinig, mga suki, no? So hindi yan magkamali. Kasi diyan po nasa ayat, okay, ng Suratul Isra, mga kababayan, no? Okay. Ayan. Okay, pakinggan natin itong sa kanilang nagprotesta na po ang taong bayan. Unahin ko ito. Okay, sa loob po ng Israel tungkol po sa mga hostages, mga kababayan, no? Okay, nagreklamo na itong mga tao, itong mga suki, mga kababayan, no? Okay, pakinggan natin itong kaguluhan nila doon sa loob po ng parliament nila, no? Knesset, parliament, mga kababayan. Okay, para lang kaalaman nyo, ang purpose natin, hindi tayo maggatong ng problema ito. Ang hanap natin ay kalutasan ng problema, mga suki, no? Pakinggan natin ang problema nila. Ayan. Hindi lang maintindihan natin kasi salitang Hebrew. Okay. הציבור שאני לא אעזוב וירדוף אחד-אחד עד שתשתפו איתנו פעולה כי צריך להחזיר את כולם עכשיו! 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 Okay. Tatlong beses marinig ko sa inyo, no? הציבור שאני לא אעזוב וירדוף אחד-אחד עד שתשתפו איתנו פעולה כי צריך להחזיר את כולם עכשיו! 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 Isang beses na lang. קומו כבר!
הציבור שאני לא אעזוב וירדוף אחד עד שתשתפו איתנו פעולה, כי צריך להחזיר את כולם עכשיו! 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 Okay, hindi ko maintindihan. Paksa! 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 Ano ibig sabihin ng paksa sa salitang Hebrew? Okay, mga suki, yan po ang nangyayari po sa bansang nila mga kababayan, no? Okay, mag-break muna ako and then balikan ko isang balita rin sa loob nila mga suki, no? Ayan. Paksaw! Paksa! Paksa! Okay, hindi ko maintindihan kung anong paksa, no? Okay, pasensya kayo sa mga sound na yan. Hindi yan na yung pumapasok lang pang mag-broadcast ako mga kababayan, no? Hindi ko maintindihan bakit ganyan po mga pumapasok sa dati naman wala po mga kababayan, no? O ito, pakinggan natin, humanitarian condition in Gaza dangerously, no? Okay, war on Gaza, humanitarian condition disastrous. Okay. Ayan po, pakinggan natin ito, no? Okay, press conference ito. Okay. Di ko lang alam kung saan yung area ito mga kababayan, no? Ayan. Mentioned, and we reiterate this today, that Al-Aqsa flood on the 7th of October in 2023 was a necessary step and a natural response to face and counter the conspiracies and plots to eliminate the Palestinian cause launched by Netanyahu government with the American administration to take control over the land and to prevail their control over Al-Aqsa Mosque and to continue the brutal and unjust siege against the Gaza Strip. And therefore, such an operation was necessary to put an end to all these in order to rid ourselves of the occupation and revive our Palestinian rights and attain to freedom and independence, just like other peoples of the world, and to retain our right to self-determination and establish our fully sovereign country with Jerusalem as its capital. With the continued aggression in Gaza and the West Bank, and our people continue to fight and struggle for their freedom, setting amazing examples in fortitude, steadfastness against the brutal military and Zionist war machine. We have decided to offer our Palestinian people and to the Arab nations and Muslim nations and to the free peoples of the world and those who support righteousness, those who oppose oppression, those defenders of human dignity. We have decided to submit a document entitled, "This is Our Story, Why Al-Aqsa Flood." This document, we are placing it before the Arab, Muslim, and international public opinion to explain the truth about what ensued in the 7th of October, why this flood was conducted, and what kind of context is related to the Palestinian cause, and to refute the Zionist claims and to put the facts and present the facts as they are. Anyone who wishes can have access to this document either by scanning the QR code or by visiting our page
on Telegram. Next topic is about starvation and the famine experienced by the Gaza Strip with the increased number of displaced people and without provision of any appropriate shelters and with the scarcity of food supplies and the lack of such supplies in many areas in Gaza. More than 500,000 of our peoples in the northern part of Gaza are perilous and they are risking starvation. We are talking about 600,000 Palestinians, including men, women, and children. All these people are risking starvation. And this is a fact, it's not an exaggeration, as they spend days and days without having any meals due to the lack of food supplies and all sorts of food, including vegetables, canned food, etc., which is the minimum basic life requirements for any human being. This serious catastrophic situation which no words can serve to describe, neither in news or in any statements, the repercussions of which can never be described against 2 million people due to the lack of supply of such aid and supplies. As the people of northern Gaza, they have to ground an animal stock fodder to consume so that they can sustain their lives. Stand before this exacerbating humanitarian situation, which could lead to the increased number of people who died. If not killed by the bombardments, they would die of starvation, thirst, and due to their sickness. And therefore, we would like to confirm the following, especially when the entire world is witnessing such a heinous crime without reacting to such crimes. We hold the Zionist government and the Biden and an administration full responsibility of all these heinous and brutal crimes perpetrated against our people in Gaza, especially the northern parts of Gaza. Second, we call upon the WHO to take immediate action and announce Gaza as a famine or a zone of famine, and to take necessary measures to stop the exacerbation of such humanitarian catastrophe. We also call upon the UNRWA organization to shoulder their responsibility. Alam nyo ang famine, get them. Sa salitang yakan mga sugi. Get them, wala na. Okay. Extreme na pag mga famine ganyan po mga kababayan, nangyari yan sa mga Somalia, okay, mga sa mga African nation magkaroon ng famine mga kababayan na walang makain. Okay. So yan po ang dinananas po ng mga kapatid natin po Palestino mga kababayan, no? Okay. Ayan, famine. Sobra pa sa itong kasi yung mga nagugutom, meron pang paraan mga suki. Ito, famine na. Wala na talaga. Ayan po mga suki, no? So sa atin ay malayo tayo sa kanila. Ang duaan na lang natin mga tahajud natin na sana maibsam nila po ang mga problema yan mga suki, no? Okay, so balikan natin po ang Suratul Isra. Sinasabi po ng guru kagabi na explain. Okay, marami pa siyang kasunod ng mga explanation pero hindi ko na pinarinig sa inyo. Okay, natakot na ako mga kababayan, sobra na. Ayan, marami siyang in-explain po. Itong okay, nasa kanyang programa, The End of the Time, mga kababayan, no? Sign, okay, the sign, The End of the Time, ang kanyang programa po mga suki, no? Hindi ko na pinarinig sa inyo, hindi ko na kaya. Okay? Baka ano nang mangyari sa buhay ko mga kababayan, no? Okay, hindi ko na kaya. Ayan. Sige. And perform their duties
to deliver all sorts of supplies and aids to all people in Gaza. And this is, the honor was legal and responsibility and their mandate as established by the United Nations. We call upon them not to buckle or budge against the threats of the occupation. We call on an urgent call for aid in coordination with the relevant international organization. Ito matapang ako kasi mga media itong nasa, okay, puno ng media po itong tao, itong mga kababayan na ito, itong spokesman. Kaya matapang ako magparinig kasi mga media, kapwa namin mga media, mga kababayan, no? Kaya matapang ako magparinig ito kasi mga media, siyempre pag media ay karat yan mga suki, mga kababayan. Ayan. Okay. And stress the need to allow aid materials either by land, by sea, and by air. And we call upon the Islamic Organization and the Arab League leaders and head states of our Arab and Muslim nations to intervene immediately, to exercise pressure to allow the opening of corridors and to send caravans of aid to prevent a real and true starvation of 2 million people in Gaza. And I believe that we don't need here to talk about righteousness. And I would like to remind you that Arabs in the past, they have rejected the blockade against the Prophet Muhammad and his kin. Third, the American position regarding the Palestinian state. Over the past few days, we have monitored and followed the positions and stances as expressed by the war criminal Netanyahu, and claiming that their security would have full control over the entire land, and they stressed their rejection of a Palestinian state who have always denied and rejected the existence of our people and their legitimate rights. We have also monitored and followed up the international reactions, especially the United States administration and President Joe Biden sending messages to reassuring those people who still wager on political solutions or normalization proposals with this Nazi entity and I quote what Biden has just said, that Netanyahu doesn't object to all existing solutions on the two-state solution, followed by Netanyahu's office few hours later rejecting the statements by Biden and reiterate the rejection of establishing a Palestinian state. This confirms the well-established fact that no one standing before this terrorist and Nazi entity, no party can ensure or guarantee a political solution. On the other hand, such statements only express an American ploy that allows the Israelis the time, and they try to varnish and bleach the image of the occupation, and they seek to integrate such an entity in the region through normalization projects and denying our people their rights. Our message here is very clear to Washington and to President Biden, who is an accomplice in the genocide committed against our people by the forces of the occupation with weapons and are supplied every day through decisions of the President Biden. They bear the responsibility of every Palestinian drop of blood, be it that of young people, women, or men.
and their statements that pretend or claim to support the establishment of a Palestinian state, such statement will continue to lack credibility unless the aggression stops immediately and unless the ordnance, ammunition, and weapons do not stop being supplied to the Israeli entity, and unless such an entity is compelled and bound by an international resolution to stop the genocidal war and the bombardments of civilians around the clock in the Gaza Strip. If they do not do such requirements, they confirm their lack of credibility. We as Palestinians will have said over and over that we will never agree custodianship over our people, and we will not settle for less than an independent and sovereign Palestinian state with Jerusalem as its capital, and allowing Palestinian people who have been moved out of their towns and villages to return to their homes. And all proposals to circumvent the rights of our people without any content will never succeed. So I advise these parties to spare a valueless effort. Fourth, talking about the escalation in the region, we hold the American administration the responsibility for the escalation we are witnessing in the region by their continued support of the occupation and their aggression. And we would like to stress that the reviving and reinstituting calm and peace in the region is conditional to ending the aggression against our people in Gaza and establish the independent and sovereign state of Palestine. And they try to escape their crisis by exporting their crisis outside as they conduct assassination operations and they conduct aggressions against Lebanon, who are supporting our cause. They conduct aggressions against Syria, threatening our security, seeking the help of the Americans to expand the war in the region. This criminal enemy are attempting to attack the sovereignty of countries. Our people and decision makers in the region, they are required to think of the post-Netanyahu era, and after such a Nazi extreme government has fallen, they need to work seriously on getting rid of such a government as a first step on the way to eliminating such an occupation in our land. We in Hamas, we condemn the American classification of the Houthi group in Yemen as a terrorist group, and we condemn the British and the UK aggression against Yemen. And we consider this as a determination or American determination to militarize the Red Sea and so in support of the Israeli occupation. And it's a crime against our Arab and Muslim nation. And we support our friends and brothers in Yemen, Iraq, and Lebanon. And we pray for their fallen soldiers, and we commend their support to our people defending the Aqsa Mosque and Jerusalem, fighting a brutal and Nazi occupation that threatens the stability in our entire region. It is a time now to sever the hand of the occupation that conducts aggressions against our people and against the entire region. We reiterate that we shall continue our steadfastness, our struggle, and our people who have always paved their path of struggle with. You've been listening to Osama Hamdan, senior representative of Hamas in Lebanon. Now, he had several messages. He justified Hamas's October 7th attack, which killed 1,200 people in Israel, saying it was, quote,
necessary to free ourselves and establish our right to self-determination. He also warned about starvation in Gaza and the unfolding humanitarian crisis. They are calling on the UN, the World Health Organization, to declare famine in Gaza. He also called on the noted Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu's recent and repeated rejection of Palestinian state. Okay, natapos na po mga kababayan, mga press con mga suki, no? Galing po sa Lebanon. Okay. Lebanon po mga kababayan, no? Beirut, Lebanon. Si Hamdan. Si Omar Hamdan, no? Okay, Omar Hamdan daw. Ayan. Okay, mag-break muna tayo and then puntahan po natin ng ibang pwede natin iparinig, no? Female voice. Male voice. Lolly voice. Monster voice. Okay, basta makakuha lang kayo ng mahalagang balita mga suki, no? Ayan. Para sa kaalaman natin dito po sa Southeast Asian nation mga kababayan, no? Okay. Anong oras na? Okay, 37 minutos po pasado alas 7, no? Okay, pakinggan natin po ang latest naman from Canada, no? Si Prime Minister Justin Trudeau. Pakinggan natin kung ano naman ang latest galing sa bansang niya mga kababayan, no? Okay. Kidnapped, images of you, imagining what it must have been. Middle of the night, stores were kicked in, people ripped from their beds. It's unimaginable. You know that even Holocaust survivors were kidnapped. The indiscriminate killing of civilians, the sexual violence, the violence against women, children, and elderly people. These acts are sickening and completely unimaginable. The glorification of death and violence and terror has no place anywhere, including especially here in Canada. So let me be very clear. Hamas terrorists aren't a resistance. They're not freedom fighters. They are terrorists. And no one in Canada should be supporting them, much less celebrating them.
thank everyone coming out across the country to show their support. Just a few weeks ago, I was in Toronto to celebrate Rosh Hashanah. We talked about all the How old are you? Well, 7 ways Khadija. Princess A. We are fighting for our soul. Thank you, Okay. Madam. Yan po ang latest po sa Canada, mga kababayan, no? Then I quote. So, But you can see, subhanAllah, brothers and sisters, the Palestinians, we have not seen people stronger and more resilient than them. There are others, yes, but to that extent, subhanAllah, they see their children dying in front of them. They are torn to pieces in front of them. Education naman tayo. Everything in front of them from materialistic world. And yet, did you see any one of them even for once, just a little bit, doubt or become weakened in their faith and their cause? They keep going. They keep going. And that's what's frustrating the state of Israel. That's what's frustrating them. These people just don't give up. But you can see, subhanAllah, brothers and sisters, the Palestinians, we have not seen people stronger and more resilient than them. There are others, yes, but to that extent, subhanAllah, they see their children dying in front of them. They are torn to pieces in front of them. They are losing everything in front of them from materialistic world. And yet, did you see any one of them even for once, just a little bit, doubt or become weakened in their faith and their cause? They keep going. They keep going. And that's what's frustrating the state of Israel. That's what's frustrating them. These people just don't give up. But you can see, subhanAllah, brothers and sisters, the Palestinians, we have not seen people stronger and more resilient than them. There are others, yes, but to that extent, subhanAllah, they see their children dying in front of them. They are torn to pieces in front of them. They are losing everything in front of them from materialistic world. And yet, did you see any one of them even for once, just a little bit, doubt or become weakened in their faith and their cause? They keep going. They keep going. And that's what's frustrating the state of Israel. That's what's frustrating them. These people just don't give up. But you can see, subhanAllah, brothers and sisters, the Palestinians, we have not seen people stronger and more resilient than them. Ayan po mga komentaryo po ng mga kaguruhan, mga suki, no? Okay, mga Islamic learner. Okay, yan po mga komentaryong nila pinalabas mga suki, no? Ayan. So, ano na po ang gawin natin po? Okay, malayo sa kanila, no? Pwede duaan na lang tayo. Okay, dapat makabawi din sila mga suki sa kanilang kalagayan ngayon po mga suki, no? Ayan. So, ayan. Yan po ang maibigay natin. Okay, sa umagang ito mga kababayan. Ang oras na. Okay, 44 minutos po, pasado alas 7. Okay, ang programa po natin mga kababayan, no? Ayan. Okay, mag-break muna ako and then balikan natin iba pa. Okay, balita, no? Three, that land never belonged to the Palestinians.
Because thousands of years ago, there was no Palestinians. Okay, explanation sa na yung design of the end of the time po mga kababayan. Okay, meron siyang explanation tungkol po sa classification ng mga grupo ito, no? Yung anti sa atin mga kababayan, no? Sabi niya may mga extreme grupo. Okay, talagang katulad na ginagawa ngayon, no? Okay, grupo po ng Zionism. Okay, talagang extreme. Wala pong inisip kundi ganun. Sa sinasabi na explanation niya sa fasad, no? Talagang pumatay ng pumatay, walang humpay na pumatay, no? Yung mga tinatawag na extreme, no? Okay. So, yun po ang explanation nila, no? Okay, yung mga tao, okay, sa mga Amerika, tao sa Europe, tao sa UK, basta kung saan po malakas po ang grupo yan mga suki, no? Yung tinatawag na Zionist movement po mga kababayan, no? So may mga extreme. And then meron naman mga moderate, o kahit mga Hudyo yan, okay, meron po mga moderate na katulad ng mga pag-isip natin na hindi ayaw magulo, no? Okay, mga masasabi natin na maghanap buhay lang, civilian, katulad natin. Okay, yan pinakamabigat yung mga talagang ang nasa kokote ay pumatay lang ng pumatay mga suki, no? Ay ang mga talagang sindikato sa daigdig mga suki, iyang mga classification nila, no? Okay, combination, okay, ng itong mga extreme Zionism, mga extreme Christianity, mag-mix po mga kababayan, no? So, yan po ang iwasan natin, mga extreme Zionism at saka extreme Christianity mga kababayan, no? Wala na sa isip kundi okay, kumitil ng buhay, magsindikato lang dito sa daigdig, okay, pag-control lang ng nais nila makontrol mga suki mga kababayan, no? So yan ang iwasan natin. Doon pa sa explanation ng guru na yon, no? Okay, sa kanyang okay, sa lecture pinakinggan ko kako. Hindi ko nakakaya parindigan po mga suki, no? Okay, dito sa programa, okay, mabigat na para sa atin. Baka pamitya po ay tayo ay magkagulo pa. Ayaw ko ba maging contributor? Okay, para magkagulo tayo, no? Ang hinanap nga natin ay kapayapaan mga suki, mga kababayan, no? Okay. Dangan nga lang na talagang hindi mapigilan. Okay. Hindi po non-stop, hindi mapigilan po itong leader nila po si Benjamin Netanyahu. Wala po hindi po sumunod ng okay, mga advice okay sa mga grupo nila. Talagang gusto na i-pursue ang kanyang ambition po na matodas na po ang mga civilian diyan po sa Palestinian mga suki, no? Sa Palestine, mga Palestinian civilian, no? Nakita niyo naman natin, nasaksihan natin, okay, kung ano ang ginawa niya. Okay, sabi rito sa press ko nito ay magkaroon po ng humanitarian crisis, itong famine na. Wala na po makain ng mga Palestino dahil po ay hinadlangan nila, no? Okay, meron pa explanation ng guru na yun, no? Okay, para hindi naman masyado ang mga sinasabi natin ay extreme dito mga kababayan, no? Okay, kunin nila po ang meron po balak sila, yung dome na yan tinatawag na dome,
Okay, papalitan po nila, kunin nila. And then, sinasabi nila, ang Holy Land yan, talagang maggrupo sila pupunta dyan po mga suki sa Holy Land na yan. Declare nila ng Holy Land. Okay, so papalitan nila ang Masjid al-Aqsa, no? Sabihin na lang natin ng kanilang dome po mga kababayan hanggat maaari, no? Okay, kaya yan lahat mga grupo nila gusto-gusto pumunta diyan sa Holy Land, no? Gusto diyan malibing, okay, sa Holy Land mga suki, no? Kasi ang pinarindigan nila nung panahon po ni Prophet David sa atin Daud at saka si King Solomon sa atin King Sulaiman, Prophet Sulaiman. Iyon po ang panghawakan nila, okay, sa kanilang paniwala po, sa kanilang biblical passage, okay, na ibalik nila po yung kapangyarihan mga suki, no? Okay, sabi pa doon na sa guro na yon, okay, talagang by force kunin nila mga suki, no? Okay, kaya nga at least tayo po ay aware, okay, sa situation po mga kababayan, no? Okay, sa kanilang ambition, okay, pag-conquer po ng okay, ng Masjid al-Aqsa, no? Ayan, Masjid al-Aqsa. Ang target po, papalitan nila ng ibig sabihin, papalitan nila ng kanilang mga simbahan, dome. Okay, parang place of worship mga kababayan, no? Ayan. So nakita niyo yung kasalukuyan gera ngayon, pati mga masjid, mosque, dinudurog-durog po na binabambahan nila po mga kababayan. Wala silang ay tinira. Okay, halos po ay ilan bang data, nakalimutan kong data po ng mosque na okay, dinurog ng itong military air power po ng Israel mga kababayan. No, wala, pinipili. Ayan, so kasama yon po mga suki. Okay, sa agenda nila talagang malupig, matalo po ang mga Palestino mga kababayan, no? Okay, so break muna ako and then babalikan natin kung meron pa. Kunting minutos na lang po mga kababayan ang balita natin, no? Okay. Okay, kaya sinabi po ng itong ng mga guro, maalam po sa agama natin itong sa kanyang lecture, okay, sa the end of the time is near. Okay, the end of the time is near. Okay, marami na po mga senyales po mga kababayan, okay, ng baka darating na nga itong Dajjal mga suki, no? Okay, Dajjal. Puminsala ng marami itong tinatawag nila Antichrist mga kababayan, no? Antichrist. Okay, itong si Dajjal mga suki, no? Puminsala sa lahat ng tao sa daigdig mga suki, no? Sa kanyang kapangyarihan. Okay, isang mata. Ang sabi po ni guro na yun, isang mata. Ang makadali lang sa kanya po pagbalik po ng ni Propeta Isa alayhis salam, no? Sa Kristiyano ay si pagbalik niya, no? Okay, pagbalik na sa daigdig, itong si Isa alayhis salam, itong si Prophet Jesus Kristo mga kababayan sa Christianity. So pagbalik niya, iyon din po makapatay ng yung Antichrist, itong si Dajjal mga suki, no? Okay, pinakinggan ko kagabi kunti, hindi ako gaano nakatulog, no?
sa kanyang subject po. Okay, the end of the time is near. Ayan po mga suki, na. Okay, kaya nga advice natin ay dapat palakasin natin po ang panampalataya natin. Okay, sa lahat po ng ginagawa natin ay lakasan po ang panampalataya. Okay, direkta po sa Panginoon, no? Kasi kung hindi ganon, sigurado po lugi tayo, mga tagapakinig natin. Okay, mga naniwala sa atin, no? Okay, kung hindi tayo mag-pull sa ating dasal, sa ating mga gawain ng kabutihan, para hindi tayo magsisi mga suki, mga kababayan, no? Okay, dapat i-pull natin na po ang pagdasal natin po sa Panginoon natin, no? Sumusunod sa kanyang utos, mga kababayan, no? Hindi magkamali. Doon po sa ayat ng Suratul Isra, lahat po ay may mga senaryo ay parang hindi parang talagang tugma na tugma po sa kasalukuyan na current situation natin, no? Diyan po sa Middle East. Okay. Okay, sandali lang mga kababayan, wala na rin na oras. Okay, hindi na tayo makabasa ng balita. Okay, nakapokus tayo rito po sa Amalek ni Prime Minister Benjamin Netanyahu, no? Okay, yung sinabi niya, Amalek. Okay, ni-research ko po sa artificial intelligence. Okay, hindi po maganda para sa atin yung Amalek niya, no? Biblical passage ng mga Hudyo po ay sa atin mga suki, no? Hindi maganda. Okay. Kaya nga dapat natin maintindihan kung anong ibig sabihin ng mga Amalek. Okay? Amalek. Okay, mga suki, kailangan mag-research kayo, tumulong kayo mag-research. Okay, mga tagapakinig natin, no? Okay, para hindi tayong para aware tayo. At least nalalaman natin po ang mga ginawa nila. Okay, sa sanlibutan, sa daigdig. Okay, patungkol po sa atin po mga kababayan, na. Okay, kasi hindi na po itong biro-biro. Kasi ina-apply nila po ang religion. Religion nila po ay Judaism. Okay, laban po sa mga kalaban nila. Ayan. So, hindi na biro-biro ito. Ayan po mga suki, na. Okay, hindi na ako magpakahaba, ay magpaalam na tayo. Ito po. Female voice, male voice, lolly voice, monster voice. Awesome! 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 Okay, dito po nagtatapos ang balita natin sa umagang ito. Okay, papasok rin sa overtime, no? Okay, ang programa natin. At least, tayo dito sa Southeast Asia, sa pamagitan ng yan,
Okay, balita po inside and outside po ng Gaza ay alam natin po ang happening. Okay, aware tayo. Okay, mga komentaryo. Ayan po, mga suki, mga kabayan. Aware tayo ng okay, kalagayan po ng gera po dyan sa bansang yan, no? Okay. So, hindi rin. May latest statement po si Benjamin Netanyahu, hindi siya papayag, no? Okay, ang two-state solution. Okay, pagpatuloy kanyang agenda po na walang katapusan, mga suki, no? Okay, hindi siya papayag. Okay, hindi siya susuko. Okay? Kahit na po mag-rally sa loob ng Knesset, yung mga taong bayan po tungkol sa hostages, ayan po. Pinapressure po itong si Benjamin Netanyahu. No? Ayan. So, katigasan niya, okay, nagresulta rin babalik sa kanyang problema, mga suki. No? Ayan. Okay. Ito po. Okay, paalam tayo dito sa programa Integrated News, International Integrated News. Okay. Siyempre rin sa programa po Halo-Halo Special, Opinion, Balita at iba pa. Kasama po Servisyo Publiko Tinig ng Mamamayan. And then sumbungan po ng mamamayan sa umagang ito, no? Okay. So paalam tayo, babalik tayo mamayang hapon. Okay, pagpapasensya na lang sound, no? Ay pagpapasensya na lang taon. Pagpasensya na lang sound, no? Okay, bakit ito ganito? Okay, hindi ko pa alam, mga suki, no? Ayan. So paalam tayo, at least ay may marinig kayo. Okay, sa ADLSN TV News Corporation, no? Okay, so paalam ako. This has been, wala akong masamang tinapay sa inyo. This has been abs naman lamang po, mga kababayan.